Hi everyone! Welcome to another episode of Foodie Pinoy. Magluluto tayo ngayon ng roasted chicken. First, i-mince natin ang bawang. 7 cloves ng bawang ang gagamitin natin. So, bakit ko nga ba naisip magluto ng roasted chicken? Actually, meron kasi ako mga herbs and spices na malapit nang ma-expire, tulad ng rosemary at paprika. I bet yung iba sa inyo, meron ding mga binili na mga kakaibang herbs dahil minsan din kayong nag-ala chef at nag-eksperimento. Kailangan din natin ng 1 large onion. Ilalagay natin ito sa loob ng chicken. Balatan lang natin yung onion, tapos hiwain ng malaki. Maghiwa din tayo ng 3 calamansi. Iset aside muna natin yung mga hiniwa natin. Sa isang bowl, pagsamahin ng 1 tablespoon ng salt at 1 teaspoon ng pepper. I-rub natin yung pinagsamang salt and pepper sa ating chicken. I-rest muna natin ang chicken for 30 minutes para lumasa yung salt and pepper. So, habang nire-rest ang chicken, gawin na natin yung isa pang pampalasa sa chicken. Sa isang bowl, maglagay ng 3 tablespoon ng butter, 1 tablespoon ng paprika, 2 teaspoon ng rosemary, minced garlic, calamansi, at syempre, huwag natin isama yung buto ng calamansi. Tapos, haluin mabuti ang pinagsamasamang herbs and spices. Make sure nga pala na room temperature na yung butter para mas madali itong mahalo. So, ang next step ay ipahid yung butter mixture sa chicken. Ang na-encounter kong problem dito is ayaw kumampit ng butter sa chicken. Bakit kaya? Malamig pa kasi yung chicken ko, so ang tendency ay tumigas ulit ang butter. So ang ginawa ko ay nag-init ako ng tubig at tinunaw ko muna yung butter mixture para mas madali itong ipahid sa chicken. Pwede nyo ding iinit sa microwave para mag-melt yung butter. So ayan na, mas madali ko nang naiipahid yung butter sa chicken. By the way, hindi ko tinanggal yung leeg kasi favorite namin yung leeg. Yung tirang butter mixture, pwede nating ilagay sa loob ng chicken. Tapos, ilagay din natin sa loob ng chicken yung onion. Okay, ready to roast na tayo. Yahoo! Nilagay ko yung chicken sa isang oven-safe na lalagyan para dito tutulo yung oil and butter. Pwede din kayong gumamit ng foil para mas madaling maglinis. Otherwise, magdurusa kayo sa paglilinis pagkatapos nyo magluto. Nag-chop din pala ako ng potato and carrots para may pang side dish tayo. So, ilalagay ko lang ito sa tabi ng chicken, season with salt and pepper, tapos lagyan ng konting olive oil. Sosyal! Para naman sa oven, i-preheat ito ng 220 degrees Celsius for 10 minutes. Okay, ready na ang ating oven. Ilalagay natin yung chicken sa second rack sa baba. Iluluto natin yung chicken for a total of 40 minutes. Halfway ng pagluto, so after 20 minutes, nilabas ko muna yung chicken at veggies. Luto na yung carrots and potatoes, kaya tatanggalin ko muna. Tapos yung chicken, binis ko ng melted butter para mas maganda yung pag-brown ng skin. Ibalik ulit natin sa oven at i-bake ulit sa loob ng 20 minutes. Okay, the long wait is over. Ito na ang ating roasted chicken. As you can see, perfectly brown ang ating chicken and super flavorful. Hindi ito yung traditional chicken natin, pero I can assure you na magugustuhan nyo din itong roasted chicken recipe na ito. I hope you will try this recipe. Enjoy! Hi guys! Did you like this recipe? Let us know in the comment section below. Hit like if you enjoyed this video. This will help us know that you are enjoying our content. If you haven't subscribed yet, click subscribe button and make sure to click also the bell icon so you'll get notified once we release new videos. Until next time,
This is Foodie Pinoy saying goodbye and it's a wrap!